What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. And syempre, hindi natin nakakalimutang magpasalamat sa Panginoon sa pagbibigay niya sa atin ng another opportunity na makapag-vlog sa araw na to. Very excited ako sa vlog na to dahil kakaiba ang pupuntahan nating venue, no? So this is the Chow Kenny Restaurant. It's a Filipino Kapampangan-owned restaurant dito sa Canada. And very special itong ating vlog na to dahil may makakasama tayong famous na Filipino vlogger dito sa Canada. Walang iba kundi si Sir Sok De Mesa. Kaya excited na ako. Sigurado mabubusog tayo dito and sigurado malamang kwentuhan ang magaganap dito sa ating vlog for today's video. Kaya samahan nyo ako at tayo ay mag-Chow Kenny. Let's go! Okay, so ito na, no? Papasok na tayo ngayon dito sa loob ng Chow Kenny. At mamaya titignan natin yung mga pagkain nila. Ayun, no? And ayun, nakikita ko na si Sir Sok, nandun na siya. At pinagkakaguluhan na siya. Oo, marami. Ayun. Mga kausap na. Lalapitan natin. Oo. Ayun. Ayun. No. Ayun, no? Okay. Ayun, no? Oh! Nandito pala to eh. Ayan, nandito na si Sir Sok. Oh, di ba? Yeah. Sir Sok, salamat sa pagtanggap mo sa aking imbitasyon na mag-collab tayo dito sa Chow Kenny. It's my pleasure. Ayun. So ngayon, siyempre, dahil kainan nito, siyempre talagang dadali tayo ng mga masasarap na mga pagkain dyan. Lalo na Kapampangan, ano to, di ba? Kapampangan restaurant ito. Balita ko, masarap daw magluto mga Kapampangan. Ay, siyempre, masarap talaga magluto yung mga yan. Lalo na to si Sir Roji kasi nakasama ko yan sa Chowking. Oh, okay. So dati pala kayo magkasama sa trabaho, sa Chowking. Dati talagang cook yan, si Sir Roji sa Chowking. Nice. Kaya Chow Kenny, no? Kasi Kapampangan siya, tapos galing siya ng Chowking. Exactly. Yun ang combination nun. Ayun, kaya pala Chow. O yun, alam na natin kung bakit Chow Kenny yung pangalan. So hindi na pinahirapan mag-isipan ng pangalan ng restaurant. Oo. Okay, so maya-maya, pipila na tayo at sigurado mabubusog tayo ngayong araw with Sir Sok De Mesa. Exactly. Ayan, talagang nagpagutom ako eh. Yes! At syempre, yung matinding chikahan natin mamaya, Sir Sok, ha? Ayan. Sige, magkakwentuhan kami niyan. Abangan nyo. Okay. Alright, sige. Ang Chow Kenny Edmonton ay may setting capacity na up to 178 packs. Kaya naman napaka-spacious ng lugar. Perfect for special events or simply food trip bonding with family and friends. Palaging jam-packed ang restaurant na ito dahil bukod sa very cozy ang ambience, talaga namang number one na pambato nila are the food that they serve. Alam na alam mong Kapampangan ang may-ari dahil napakasarap nilang magluto. Kaya di na ako nagtataka kung bakit dinadayo talaga itong restaurant na ito. In addition to that, meron pang libreng live entertainment. Kaya naman busog ka na, nag-enjoy ka pa. Aba ng pila. Oo nga eh. Ayun. Talaga. Jump-pack talaga dito. Hindi lang kasi ipipilahan yung isang restaurant. Hindi subok na masarap. Yung gutom natin talagang maghihintay mo sa Sulit ito. Okay, so ito na. Ito na. Nakahawak na tayo ng pinggan. Ibig sabihin, makakakain na tayo.
Hinay-hinay lang. Man natin. Parang sinigang na papaitan eh. Ah, sinigang talaga. Yun, no? Ayos. Sarap. Baka maanghang to, ha? Oo, daming sili. Oo. Parang ano nga, parang papaitan. Parang papaitan na... Hello. Hello po! Ayun. Ito, tatry natin to. Maanghang ba to? Oo. Uy, kwek-kwek. Ayan, no? Uy, oh, laki ng kwek-kwek, oh. Ayos. Ayan, no? At syempre, fried chicken. Yun, no? Isang legs. At paborito ko legs and thigh eh. Kaya magta-thigh din tayo, thigh. Ayan. Ilocano version tayo ngayon, dinakdakan. Ito parang tofu to, ha? Yun, no? Dinakdakan, no? Uy, sarap. Yun, no? Mukhang hindi nakasya sa plato ko. Oo nga eh. Pwede mo balik. Ayun na nga eh. Babalik na lang ata Babalik na tayo, lang, ah. babalik na lang. O, kukuha ko ng panibagong plato. Babalik na ako. Oh, wow. Oh, ito talaga. Wapin! Siyempre, babalik tamo. Ito talagang ito try ko. Oo, yan. Palagay ko, Dakan. babalik tayo kasi hindi kasya lahat sa plato eh. Kasi meron pa tayong kare-kare. Ayun o, bagoong, napakasarap. Pininyahan. Pininyahan. Ito pa, crispy pata. Siyempre, di natin pababayaan. Hindi matitikman yan. Ayan. So, kulang ang isang plato, mga kabalen. Babalikan natin yan. Ay, pata. Yan pong sabi ko parang iba. Masarap. Panalo tong... Panalo. Ano yan? Ano? Papaitan nga? Papaitan. Oo. Uy, ayos. Pang ano yan? Pang-alis ng hangover. Sa mga mahilig mag-inom dyan. Ayan. Ayan. Masarap, bro. Oo, sige nga. Must try talaga. Sige nga. Oo. Tikman natin itong papaitan. Uy, grabe. Ayos ano, di ba? Malasa. Itong dinakdakan kaya nila. Tikman natin. Kung dinakdakan, tikman natin mga kabalen. Yan o. Uy, siyempre may kanin yan. Grabe, sarap. Panalo, ano? Kaya pala, sabi ko sa'yo, yung sisig kanina, kala ko sisig eh. Na may mayo. Kasi from afar, makikita mo yung mayo. Diba? Sarap. Crispy pata, tikman natin. Siyempre, para malaman talaga natin yung talagang lasa ng crispy pata, tikman natin siya na as it is, walang kanin. Tikman lang natin. Bawasan natin ng kaunti. Ayan. Okay, so sausaw. Okay, tignan nyo mga kabalen, no? Yun, no? Uy, naman. O, tikman natin. Ang lambot ng laman, tapos ang lutong ng balat niya. And yung pagkatimpla ng suka, talagang nako-complement na yung lasa ng pagkain, yung crispy pata. Ikaw bro, anong verdict mo sa crispy pata nila? Tikman ko muna ng walang suka. Sige. Para malaman talaga natin yung lasa. As it is, no? As it is. Ayos. Crispy siya. Hindi siya oily. Okay. Which is very good. Yeah, very good talaga. Malasa talaga siya. So, as it is, talagang yung flavor niya lumalabas na, no? Kahit walang condiments. Saka yung crunchiness. Nandun. Ayun. So, ngayon naman, tikman mo siya na may sausawan. May suka naman. Natin, ha? Sarap ng pagkakagawa. Oo, nung dami sibuyas pa naman, sarap. Kasi pag titingnan mo pa lang, minsan pag tinignan mo ang pagkain kasi, by the look of itself, kailangan appetizing na. makikita mo, kumbaga, sabi nga nila,
itsura pa lang, Oo. masarap na. Parang psychology rin yan eh. Ano pa kaya yung lasa? Oo, Tikman ayan. natin ngayon. Nga pala, meron ka nga pala dito. Panalo yung suka nila. Grabe, no? Tsaka yung, Talagang malalaway ka. oo. Tsaka yung anghang, tamang-tama lang din. Hindi siya masyadong overpower. Tama, talagang makakaisa ka pa, oh. Kaya nga kumuha ko Makakaulit ng ka. separado eh. Ang tawag nila dito, lasang ulit. Ayun, lasa Bakit? ulit. Kasi ulit-ulitin mo Oo, eh. parang pengi pa. Isa Ganyan pa. Yun. Parang bitin sersok ah. Oo nga eh, no? Round to tayo. Oh, pwede naman, buffet ito eh. Tara, round to tayo. Tara. Okay. Okay, what's up mga kabalen? So eto na, no? We are very lucky kasi talagang nabigyan tayo ng oras ng mga may-ari ng Chow Kenny Restaurant. And mind you, full-blooded Kapampangan ang may-ari. Wow, of course. Ayan. So, batian niyo po rin kaya katamong Kapampangan na televiewers. Oh, karen nga viewers ng Kabalen, Maya Pabengi or Abak ngan kay kayo, Kenny King Edmonton, mga Kabalen. At so, yeah, Kenny King Edmonton, of course. Thank you so much, King, opportunity. Ayan. And his wife, napakagaling din magkapampangan. Hello po. Hindi na ako magkakapampangan kasi alam ko hindi, pero nakakaintindi po ako ng Kapampangan, nakakapagsalita ako ng Kapampangan. Pero para sa mga televiewers natin na mga Tagalog, yan, magtatagalog na lang din po ako. Maraming salamat po, Kabalen, for giving us this opportunity Siyempre para makarating dito sa aming Chow Kenny Restaurant, and we also have catering services po pala. Uy, okay. Maraming salamat po. At Invite niyo naman po sila. Paano ba makapunta dito? And Yes. kung meron ba kayong mga Facebook page na kailangan nilang i-follow? Yes po, ayan. In-invite po namin kayo dito sa Chow Kenny Restaurant. The address is 16806, 118 Avenue, Edmonton po. And then we also have our takeout store in Spruce Grove. So ito si husband. Oh, dalawang store to. Meron din kami dito sa Spruce Grove sa may 101 Main Street. So, ayan, kung need yung mga party trays, like event place, ayan, every Monday, Happy Monday buffet kami. Nasubukan naman nila ngayon. Sarap, So, grabe, grabe. busog. Ayan, punong-puno, ang daming tao. Tapos, ayan, sa catering po, of course, ayan, nandiyan si Sir Sok. Ayan, alam niya na nagki-catering kami. Ayan, mentor namin yan. Kaya pala, Chow Kenny, I work in Chowking with Sir Sok. Kaya kasama ko yan. Nag-work kami sa Chowking. Tapos, Kapampangan. Oh, kanina nga ganun May pinag-usapan Kenny. namin. So- Unang kita namin ni Sir Sok, bakit Chow Kenny? Yeah. Yung pala nagkasama kayo sa Chow King, Oo. and then Kapampangan siya, kaya Kenny. Kenny. Yes po. So, hindi tayo ito. Makantaya. Hindi tayo ito. Ala nang aliwa. Kenyamu, Chow Kenny. Chow Kenny na mo na. Edmonton. Manyaman. Manyaman, Diba? Basta kaplutong Kapampangan, of course, manyaman. Oo, ayan. Yes. Okay. So, maraming salamat po. Sir, talagang nabusog kami at talagang hindi namin makakalimutan tong experience na to. Pwede ba akong promote ng isa lang? Opo, sige po. Sir, sa February 1st, meron kaming concert. Alam niyo kung sino? Si David Pomeran. Wow! David So- Pomeranz on So, February February 1. 1st. Baka naman. Oh, siyempre, David Pomeran yun. Yes. Kaya kailangan. Invited ba kami ni Sir Sok? Walang problema. Media sponsor tong mga to. Pagka ano, di ba? Sige, Ayan, sige. abangan nyo mga katsaw. Ayun. So, maraming salamat. And of course, Kabalen, nagkita kami ngayon at parang masabi mo? Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa amin. From party trays, catering, sa restaurant, lahat po, way back 2019, 2020, nandito pa rin po sila. Kaya we owe you a lot po, mga katsaw at mga Kabalen. Maraming salamat po. 16806 118 Avenue, Northwest Edmonton, Chow Kenny Restaurant, and 101 Main Street, Spruce Grove for our takeout and catering services. Alright. So, yun nga. Kung naghahanap kayo ng Anli Buffet at masasarap na Kapampangan inspired na mga pagkain, mag-Chow Kenny na kayo. Yes. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat po. Thank you po. Nakala salamat kay kayungan, mga Kabalen. Okay, so hanggang dito na po muna mga Kabalen. Maraming salamat po sa pag-tune in nyo from the beginning till end at sa inyong patuloy na pagsuporta kay Kabalen in Canada. Maraming salamat po. Once again, this is Kabalen in Canada and thank you for watching. Bye!